nga pala yung kaibigan niya, ano, Perdon. May problema ang motor ko eh. Hihingi sana ako ng tulong sa kanya dahil tuwing mababasa itong motor ko, lagi na lang tila namamatayan ng takbo eh, namamalya. Hihingi sana ako ng konting tulong dahil sa yung expert dito. Ito ang sabi niya sa akin, sundutin ko lang daw yung drain. May drain pala itong spark plug. Dito daw nakalagay, sundutin ko lang daw. May maliit na butas daw. Sundutin ko lang daw ng kawad o kahit na ano matigas na bagay na pwede siyang masundot para ma-drain yung tubig na pumapasok pagka naliligisan o umuulan. Don't stress your mind, we coming home tonight to you. Nakikita nyo, ayun, yung butas na yun, mga kabiyahero, ayun. Kung naipo-focus ni Sir Don, nandun. Ayun, yung maliit na butas na yun. Yun ang susundutin, yun dito. Ayun, mga kabiyahero, talagang madumi. Marado. Sa katagalan na rin pala. Pero magpapalit na rin kami ng spark plug. Dumi nga. Siya, mukhang natanggal na nga yung mga bara-bara na putik o alikabok na namuok. MGK. Ito. CR8E. Yung stock natin sa mga Raider na pala. Yan, din. Tanggalin muna natin to. Ilagay lang natin ito sa gilid. Ayan. So, makikita na natin yung spark plug dito. Lumawag ba? Ayan, tanggal na. So, ginagawa natin palitan. Pag hindi nyo mga natanggal nito, itong pantanggal, pwede nyo sundutin ito para kumapit siya. Mahigit. Mahigit siya. Ito may smart plug. Nako, mukha talagang Papalitan. Ano yan? Sunog na yan ah. masyado na yata napabayaan to mga kabiyahero. Masyado ng ano, sunog na. Baka isa na rin dahilan to. Kaya sabi nga nila every 8,000 papalitan. Tingin ko lumampas na ako ng 30,000, hindi ko pa napapalitan. Yeah. Ito yung bago. CPR8. Yan ang rekomendado talaga sa mga Raider natin. Pero itong pinalitan namin, dati Iridium to. Iridium na which is mahal. Pero Sulit na. sulit naman. Matagal na rin yung itinakbo niya. Medyo okay na. Pwede na siya magpahinga. Ito, kabit na natin guys.
Ngayon, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Kung umayos pa talaga. Check natin.